Friday at 7 p.m. in the evening, magkakaroon po tayo ng fireworks display na more than 30 minutes of fireworks. Wow! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Always smiling, take fun, fun is just fun. Hey! Para sa'yo! Papa Ji. Uy, okay na yun. Uy, nakakawari ay. Uy. Dasiro. Ito ba? Ah? Ah, bigyan ng dyan. Basit. Oh. Aputan! Apa? Yun. Ay, ba? Ay, sarap. Di ba? Uy! Bangkasan ba? Sadam next! So ayun, may nga kamot! So ayun mga kalabong, nandito na kami ngayon sa may Sampapian! Dahil yan ang request nyo mga kalabong, kaya yun pinuntahan namin ngayon. Siyempre kasama ko ngayon ang aking mga team. Ang Team Labong at sa mga nakasama ko ngayong gabi na sino? Kanayon sabay! Hi, JP po. Naghanap po ng jowa. JP Bagtas TV Vlog, man! Yeah, Vajaw for Health TV! It's a prank! James Sakit. Gili ako ba? Yan ni Jordan. Mga kalabaw natin dito sa Sampapian at pupuntahan namin ang pailaw nila dito. So yung mga kalabaw, meron din tayo mga kasama ngayong gabi. Isa sa mga pinakagwapo na vlogger dito sa Sampapian. Kuwan mo la! Dito siya. Kuwan mo la! Unamot. Ay, lagay kang mata! Ay, nakalagay ka lang malaya! Ayan! Mga kalabaw, si Vlog ni Kalakal. Please support ang kanya YouTube channel, Vlog ni Kalakal. Makalakal ta na talaga, kang konsi kayo. Oh, kanina nakita nyo yun, nag-boxing kami doon. Anong pangalan nito? Daniel. John J. Daniel. Amin sa kayo eh? Didel po. Oh, Didel po! Pamay, sabi mo. Pamay na yung mga yan, mga anak ko yan. So yung mga kalabong, nandito tayo sa may harap ng simbahan kung saan makikita nyo ang kanilang makikita nyo ang Pasko na Sampapian dito. Diba nakikita nyo? Nakikita nyo diba? Buti naman nakikita nyo. Ang maya lang may pupuntahan namin ang isa sa mga sikat na barangay dito sa may Sampapian. Yung may nag-trending sa mga Facebook ninyo. Saan na yan? Barangay? Sagud Balay. Sagud Baloy. Kaya sugod na doon sa Baloy. Chicharon! Tayo na mag-chicharon! Chicharon! Isabong at balato! Let's go! Kamila, malakar Kamila. Chicharon ng balatong. So yung mga kalabong, nalalasap ko na, ay natatanaw ko na pala yung barangay hall nila dito sa may Sampapian, yung barangay hall na nag-trending sa Facebook. Natatanaw na namin. Tanaw nyo na ba? Yes, tanaw na namin. Sobrang tanaw na yun. Ayun o. Tanaw yun! Tanaw yun! So yun mga kalabaw, watcha kami lang ang Sagud Balay! Nanonong nyo! Maunta nanonong nyo! So ngayong gabi mga kasama natin si SK Kagawad Crisanto at itutur niya tayo dito sa may Sagud Balay, pailaw nila! Napakaganda! Bravo!
nandito na nga kami sa barangay Sagud Valley. Sagud Valley po ba? Yes. At syempre, kasama natin ngayon ang isang SK Chairman dito sa may barangay Sagud Valley. Maraming salamat po SK Chairman sa pagtanggap po sa amin dito, sa pag-tour po sa amin dito sa napakaganda niyo pong pailaw. Na talaga namang napakaganda ba? Bigyan natin isang bagsak. 1, 2, 3, go! Pare, matami na yung pare, hindi lang yung isa. Matami yun! Maraming salamat po! Pare, wait lang. Gusto ko ipakita mo si Chairman sa camera. Nakapokus yung camera. Wow! Pakita natin. Chairman! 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 Yes, Chairman. Bukod po doon sa pag-assist nyo po sa amin, pwede nyo po silang yayain yung mga sumusuporta po sa inyo if ever meron po kayong event sa susunod na week. So, magandang gabi po sa inyong lahat, sa mga nanonood. To clarify things lang po, no? Itong pailaw po ay hindi po budget ng barangay Sagud Valley. Budget po, galing po sa bulsa ng ating punong barangay, Efren Fajardo. Kaya ang mga taga-barangay Sagud Valley ay masayang-masaya dahil from the 2 years of pandemic, naramdaman namin yung essence ng Christmas. At yay! Imbitahan nyo naman po sila sa darating na Sabado. Coming! Saturday at 7 p.m. in the evening, magkakaroon po tayo ng fireworks display na more than 30 minutes of fireworks. Wow! Kita mo yun? Pero wait lang, pare, ano din ngayon? Today is December 13, pre! December 13. Sabado! Pero, pwede natin lagyan ng fireworks. Fireworks! Pwede natin yan ah. Pwede mo lang. Hindi natin makakabol ng pre. Siyempre, SK Chairman, maraming salamat sa pagtanggap niyo po dito sa amin. Yes. Isang... Pero masaya naman po ba kayo? Nakita niyo yung pailaw namin? Yes! Mas lalong natuwa kami dahil galing pala kay Kapitan. Grabe si Kapitan dito. At syempre, maraming Kayo salamat din. dito. Ang tanong, lilipad daw kami. Ang tanong, mayroon Wala kaming bahay, wala kaming Hindi, wait lang. Tanong, may maasawa ba dito? Wala kang jowa! Wala kang jowa! Wala kang jowa eh. Baka naman yung speaker man. Hindi, sa oras na pagpunta nyo dito, punta kayo sa Sabado, marami kayong makikita. Pupunta tayo! Punta tayo ng Christmas po yan! Madami! Madami! Ano ba hinihintay nyo? Punta kayo doon sa Sabado ha! Sana ka pa doon! Patayin mo yung sayo mo. Patay mo na yan! Patay mo na yan! So ayun mga kalabong, tapos na kami doon sa may Sagud Valley, barangay Sagud Valley, dito sa may Sampabian. Nakita nyo naman maganda diba? Oo, maganda siya. Tapos ngayon, pupunta na kami doon sa may plaza ng Sampabian. Oo, pupunta na kami doon. Tinan mo yung mga kasama ko, ang sigla nila.
Wow! Di ba? Ang sarap kasi ng tubig doon. Oo, Malamig. malamig. Patayin mo yun. Sorry. Pag ito eh. Ay, hindi pa pala. Oo. Ah, Sabi ko kasi kanina, malamig na yung simoy ng hangin, parang may tumitigas. yung tae ko kasi na ito. Deka mo yan, patay mo na yan. Deka mo yan, sasama yan. Patayin mo na yan, pare. So yung mga kalabong, nakabase na nga ako bilang isang Madam Ana ulit. No? So see you there mga kalabong. Gusto ko makita yung mga pagmumukha ninyo, tapos singil-singilin kayo sa mga utang ninyo. Magbayad na kayo! Ate, anong masasabi niyo po sa personal kay Papa Jess? Napakabait po niya. Wala po siyang inaano. Napakabait po niya pag magpapapicture ka po. Yun lang po. Yo! Solid kalabong! Hey, sulit ka lang. Brother, anong masasabi mo kay Papa Jess? Ayos mo, apigro mo, sige. Ano masasabi mo kay Papa Jess? Sulit si Kalabong yan, Ken, Facebook page. Uy, sulit ka na pare! So yung mga kalabong, pupuntahan natin at papasukin natin ang tiyanggihan nila dito sa may Sampabian. Tara at tignan nyo ang mga benta nila dito. Talaga naman swak na swak sa budget mga kalabong. Let's go! Background kami lang Papa Jess. Magalaw kayo popcorn! Anong masasabi niyo kay Papa Jess? Ang ganda po. Ang ganda po. Po niya kilalang po siya sa San Fabian kaya sa Pangasinan. Solid ka na bong pa? Solid po. Solid. Sige po, bye! Solid po. Wala no. Pare ko, kamusta si Papa Jess sa personal? Solid po. Solid? Opo, solid. Kararatan? So yung mga kalabo, hindi namin ini-expect na talaga naman na napakarami din ang supporters natin dito sa San Fabian, Pangasinan. Thank you so much San Fabian sa may nasuporta pagtanggap sa amin dito. I love it, yamite. Maganda pa si Papa Jess sa personal? Opo, tapos malaki po yung ano niya. So yung mga kalabo, bili na kayo. Pasok mga suki. Balikit, una. Pasok mga suki. Fashion Divisoria. Isang pusang po, blended at iba pa. So naglalakad kami ngayon dito sa mismong bargain ang tawag ata dito and dito pa rin yan. Changi pre, changi. Ay, Changi pala, sorry. Tawag dito, Baratillo pre, Baratillo. Ay, Baratillo pala, sorry. Yun. Hi! Hello, mom! Hi! Baboy! So ayaw, wala ako nakitang bra. Walang kumasa sa puso ko. Ayaw, tsaka kami lang manayad peryahan at Sampabian. Anong ba nagyakin? Nanimbalag, may 5 kami karasya, katalurang pili kami. Bala, ang kapay ko kami natin, katalurang pili. Mababay ka namin totoo dyan mga ito, ang kapay manggamos. Alagrong ko may manggamos siya, ang gapo. Agi grabe, mabait-bait. Oh, Sampabian pa to, mabait-bait. Halis pa, halis. Halis ka dyan, totoo. O, kaya ano ba na tayo ulungan, bala ang kapay-bait tayo. Ang malapa. Oh, imagine sila bala. Ayaw nga pala! Kakakalimutan ko
kasama natin ngayon ay isang teacher vlogger sa Pangasinan. Teacher Arnel Malaro. Ayun siya, nalita kong puta. Oo din. Lagi na lang siya late, no? Sirin ko. Ganun ka. Masabi niyo kay Papa Jess sa personal. Pare, ano daw? Sabi niya, tatanong niya ako kung pwede daw pa, dede. Oh, dede. Masabi niyo po kay Papa Jess. Napaka-energetic niya po sa personal. Tapos ang laki ng dede niya. Sana all. Sana ako rin. Ano yung para? Laki ng dede niya! Bakit lang ito nag-dede? So yun, ang dami nagpapapicture kay Papa Jess. Yan, nandito kami ngayon sa may biking. And patuloy pa rin natin na kami dito sa Sampabian. Napaka-solid ang pagtanggap nila dito sa amin. Niradya may plaza yun. Andiyan ang sirin ng tangka. Ready na? Ready na kayo? Okay. Okay, 1, 2, 3, go! Jingle bells, jingle all the way. All the spot, let's say pan, party stand the spot. Sali. Ulit. 1, 2, 3, go! Jingle bells, jingle all the way. All the spot, let's say pan, party stand the spot. So ayaw mga kalabro, nandito na tayo sa harap ng municipality ng Sampabian. Tara. Master, tara. Ano masabi mo kay Papa Jess sa personal? Hi Papa Jess, I love you. Huwag kang umiyak ha. Dito. Grabe. Hello. Andun si... hello bro, what's up man? Ano masabi mo kay Papa Jess? Ang ganda yung set. Ano nyo guys, on? Daming tao. Diba, daming tao. Ilaw, lobat na. Maganda kasi. Anong masasabi nyo kay Papa Jess sa personal? It's funny! Sana all may yawa. Sana all may boom! Hey, thank you. Bro, parang mas okay. Di ba anak mo yan, Tol? Oo, anak ko. Buhatin mo nga ito kung anak mo yan. Pare, kung anak mo yan, ikis mo nga. Ang anak ko. Kumakalsi ka! Hindi na diri para takalsi yun. Info. Ano kami dalawa? Hala, kawawa ka naman pare. Kawawa ako. Delikado! Happy New Year! Wala po sa coordination. Tagal pare, putang ina. Picture tayo ba? Grabe na lang camera mo ah. Doon pa sa camera. Para nang sasabihin mo sa kanila. Hoy mga marites! Hindi naman bayad kita kung utangin nyo ah. Okay, katawan anak ko. Raol daw, Raol!
Boy Raul. Mga tol, ano masabi niyo kay Papa Jess? Let's go, Labong! Let's go! Dito na tayo, Soy! Al sa'yo! So ayun mga kalabong, mali pala yung akala ko ang baybay ng mga tao dito sa may Sampabian, hindi pala. Binuntok-buntok nila ako kanina, buhay kaya ka ba natutuwa? Impupun tayo na animasi, ano, parehang mundo mo. So yan, maraming salamat pa rin sa mga nakasama natin ngayong gabi, mga tao dito sa may San Fabian, Pangasinan. Maraming salamat po sa pagbisita. Pagtanggap namin dito. Siyempre kasama ko ngayon ang aking mga team, ang Team Labong, sina Kanayon Tavais. Jones! Ciao, Berhel! Yo! Andra Sirin, untang ka! GP Bagtas! Hey, what's up, Jay Bagtas? Pero, anong pangalan nung nagbebenta ng milk? Hindi ka pre! At saka si Madam Pining! Oh. Pining! Oh, sa prank! Okay. At siyempre si Johnny Jordan! Johnny Jordan! At isa sa mga teacher vlogger ng Pangasinan, Yes, si sabi Sir ng Ariel Marara. Marara. Yan. At siyempre, ang pinakagwapo! Ang pinakagwapo na nag-guide sa atin ngayong araw na to, ngayong gabi na to. Si Yo! Claudy Gaga. Yo! What's up, Kalakal Boy? Kalakal boys! Nalabay mo ang kalakal, hindi kalakal boy. Pare, hindi tayo uwi hanggang hindi ko na alam yung pangalan niya. Hindi na. Sige, alamin mo pare, alamin natin yan pre. Para sa'yo. So yan! Maraming salamat sa Fabian sa Anang! Thank you so much! Andila sirin, untang kayo.